Hello mga kapatid, kapamilya at kaibigan. Sa oras na ito, gusto ko lang po ipakita sa inyo kung ano ang pagkain itong nakikita ninyo sa inyong harapan. Ngunit bago ang lahat, welcome po dito sa Vicbar's Migo. Thank you sa inyong pagdalaw. Ito po, ang pagkain ito ay nabili ko sa Asian store, Asian, fun Asian store. Ito ang name niya kung makikita ninyo. Ang tawag sa amin yan ay Ibos. Ito ay galing sa Thailand. Banana rice cake. Ngayon, uumpisan po natin ang pagbukas nito upang malaman natin kung ano talaga ang nasa loob nito. Kung masarap ba siya? Kasi usually, sa Pilipinas kasi hindi ganito ang pagkagawa. Walang plastic, ang nakatali ay ano pa rin ang saging na nakaatat sa kanyang dahon. Pero ito maganda rin ang kanilang pagkatali. So ito, look, ganon. At ang sa Pilipinas, ang paggawa nito, minsan mayroong ganitong kulay na halo sa mix sa black sticky rice at saka sa yung purple ba? At saka sa white sticky rice. Ito hinalo nila. Nasubrahan ko yata ng ano nito. Naka-frozen kasi ito guys. Sandali lang ha. Magkuha lang ako ng ano. Ng plastic. Naka-frozen kasi ito guys, so kailangan ko siyang ilagain ulit. So ito na. Matikman ko nga. Talagang malagkit. Malagkit talaga. Tapos, lagyan mo siya ng asukal. Para mas lalong masarap ang kanyang lasa. Okay la. At guys, ang best nito, kailangan mayroon kang coffee o di kaya chocolate, hot chocolate. Kailangan mainit siya talaga, guys. Ito talaga ang paborito ko guys, nakakanin. Pero ang gusto ko sa pagluto nito, yung iba nilalagyan nila ng luya, ayaw ko ng may luya. Gusto ko lang, ano. Parang, mayroon siyang ano sa loob, mayroon siyang palaman sa loob. Ano kaya pala man ito? Yung palaman niya sa loob, munggo. Pero alam mo guys, mas masarap pa rin ang ganito sa atin. Mas masarap pa rin guys ang sa Pilipinas. Hindi ko maipagpalit. Kahit anong luto ng Pinas, the best talaga. Ewan ko kung nilagyan ba nila ito ng ano. Ewan ko kung niluto ba nila ito sa gata. Kasi mas masarap yung sa Pilipinas eh.
Parang hindi naman purple sticky rice ang kanilang gigamit. Hinaluan lang nila ng black beans para magiging colored. Pero white rice siya, guys. Hindi siya purple rice. Pero okay na rin. Ayaw ko lang bumili ulit. So, magkano kaya to? Bali, 6 piraso for $5 yata. Pero guys, sa Pilipinas, gusto ko pang naluto nito yung walang luya. Yung iba nilagyan nila ng luya. Ewan ko ba bakit mahilig naman ako sa luya, pero pagdating sa ganitong luto, ayaw ko ng luya. Sarap talaga nito guys pag sa ano, kape, saka chocolate. Mag-chocolate kaya ako ngayon. Hindi daw masarap, pero dumagdag pa. Timpla muna ako ng ano, chocolate. Milo. Perfect. Mas masarap siya sa tsokolate guys kaysa sa coffee. Bukas ako ng isa.
Oh, no, ma'am. Oh. Alam niyo, alam niyo guys, yung ganito, pwede kaya iyan pantali. Ayan. Matibay kaya iyan sa tali, pantali. Basta something nga na ano siya, na boiled ba. Mas masarap kung lagyan nila ng palaman, yung ano, yung sweet potato, mas masarap. Kaso lang beans nilagay nila. Alam nyo guys, hindi man lang ako nakakain nito pag uwi ko. Kasi nawili ako doon sa ano ba, sa pamumukpok ng aking bahay. Sobrang busy ko talaga pag umuwi ako. Kaya wala akong oras magpunta sa palengke. Pero next time, pag makauwi ako, siguraduhin kong makakain ko, mabibili ko ang gusto ko. At makakain ko. Never talaga akong pumunta ng palengke nung pag-uwi namin nakaraang summer. Okay guys. Salamat sa inyong pagpanood. At sana matikman nyo ito guys. Masarap talaga. Lalo na pag Philippine made. Thank you so much. Have a great day. And please don't forget to subscribe. Bye bye.